Di ba kasalitaan ni Heidi Ganapoluan, nukaanupay. Mm. Sagudayin nga rin ti surat, di ba kasalitaan ni Heidi Ganapoluan, nukaanupay. Idi, kalman lai. Idi, kalman laeng manong nemi tapinatgak ti awis ni Danilo. Wen, mapangkam kanog merienda, tada kano nasisitang ibagana kanyo. Pinatgak ka. Ada kang pailang idi ti fourth year high school manong nemi. Agkakaeskolahan kami. Nga madadua kang runaan nga barkatak manong. Nga sudat mangurure kanyak. Ngayon bayam tapat gakman ni Danilo ko tinakim ko. Idig may merienda kami manon nemi. Anya kami tibagam Danilo. Importante ko na tibagakin ka. Umayag ko nga jibalay ang dakil ti pamatik nga. Sandak lagi di Pastor Ken. Iso nga, dito ratan ti pagibaga. Ano kami dahita? Awang ka diti aslag parparik na kan ka? Nga ibagakin ka? Awang pati amo nga eh. Kahit kung ibagakin ka nga, I love you. Ha? I love you. Kuna. Idi at data pa lang iti for third year high school. Narik na akong dito eh. Nga mga titured ko idi na mangibagakin ka. Nga mita tadandanin tayo ng turpos kahit kung ibagakin ka. I love you, Heidi. You're my first and last love. Dahil at marikrik na. Oh, pagkatawa ka. Tsak pulos ni namnama. Nga dahil at ibagam kanya. Aber kung mga samo ni namnama, at umatin na kita'y paludip ko keng ka. Han? Saan ko nga, ikas kaso, taong pa kanyag data. Fourth year high school ta pelaeng Danilo. I'm sorry. Ngayon, di ka masungbatan. Gabot taong pala kanyag data. Meaning, saan nakakayat? Awang kanya, di kat kahit, ahang ka kayat, gabot taong pa kanyag data. At data pa lang fourth year high school. Unang adamat hindi kita nagnunubi yung kaeskolahan tayo. Isuda ang siya kakit. Napatig namin team. Bilin. Ken Kari. Imbilin datatang kinanang ko. Nga sa anak pa ilang makiboy-boyfriend. Of course. Ore ang tulandak di college. Kastan doon pataramida. Gabutay yung karik kada kawada nga sa anak to makiboy-boyfriend. Nga graduarak. Nga awan ti boyfriend na. Isot go rumbing unay nga tong palat. Pinaay na karot ng kasta. Nagsapa ka amin. Di oray mga makapagturpos tayo. Nadan trabaho tayo. Sa among tudublian nga iba ka ti kasta. I'm sorry, Danilo. Di ka ranta saktan. Ngayon, mawatan ako ma. Ore sikamit no, sikat ada karina. Saan to ka mamamuan di parents mo? Ore saan ka mamamuan? Ada karik iti bagi. Nganas ka nga tumpalik. Sorry. Sige. Lipatin nga rin yung bagak. Agyamanak, tamawatan anak Danilo. Thank you, thank you. Idi maamuan manunemi dagiti duwa nga barkada kanasinged. Damila kanilayla manunemi. Abi kami nga sika. Ti, arman ni Danilo. Siya ko nga. Tas siya tagkras keng kuha na. Kinuna ni Mila. Oo. Abi ko mga sika. No saan nga ni Heidi? Saan nga sika? Ludikat siya. Ala. Aga pa kayo pa rin.
Sinumbat kayo man una tayo baga anak hindi nga isuko mo. Siya ko nga. Lagtan na kayo. Paamdi bagag to. Hanga siyak ti Armem, Danilo. Kaputa siyak. Anak pa jak pa kayat the boyfriend na. Damila kinilayla. Pagpili kadakwada, sunod kayat mo kadakwada. Kunak to. Ibagag to, kas bagarikan nagkita kam tumanin. Yung samutan ni mas asideg ni Danilo kanyak manong name. Awang matibamarak na siyak ti umasideg kang kuhanak at ibaghat. Nga agpili ka damila kinilayla. Naging gaya nagturpos kami manong name iti high school. Siyempre, binagaandak manin datatang kininana. O anak, Heidi, tang, nang, kayat mo ba college? Agad mo na tang, sir, binawag ko nag-high school ak nijak ag college. No sa anak mo college, halak ka lang kung nag-high school na. Yung saan ka na adan di boyfriend. Kabayat di ba nag-high school mo? Saan tang? Agaram, agad, aduda. Kaya naruna ita. Tadakan ti college, adakan do ti college. Adadan to nga bumabalasang kang, buwing pintas, nga kwa. Baka kit no umapal kang tumit kada kiti makitkitam dito nga kibin, agkalkalabay da kada, kukuyog da, nga mapandag date. Baka umapal kang to. Tatang, nanang, no anya ti karik kada kayo, ken karik idibagi, isot tong palit. Wala sa anak to lamad daanin ti boyfriend, no adan tong trabaho. Ikarik kada kayo neta. Wan, tati mo lipatan ha. Adada Carlo kininena, nga kakapsat mo, nga Jem, nga tumulong kanto para kadakwada. Dati kaya't may kinitatan nyo, makapag-graduar kayamin. Ora ka sa notrigat, iyarado mi ti bagi, mi ti adong arigat. May kan na kailang tinaran niya ka masagbayan nyo. Saan kayo kumatumultulad ka rin dumalita? Ngagpasbasa da, pagamonta, bang isang pagdat masikog. Agbasbasa da, pagamonta, dumakdakkel ti tiyanda. Di ka sandang nga may tuloy pati na panagbasa da, nag-aasawa da nga dagos. Ita, agrigat da. Dahil tumitlangan na ko, ti agsayaat, no, makapagturpos kayo kada napindas ng trabaho yun. Kaya, huwantang nang, ang pagdaragan nyo kanyak, orisyak man tang nang, ang pagdaragan nyo kanyak, kunamit ni Carlo. Kaya sigamat na na. Oray siya, grade warak ti kahit ko. Iti high school ken college lang. Okay. Waro ti problema. Kahit, kahit mga kurso, Heidi, accountancy tang, nang, sige, di mo kahit tag-nurse. Siya to tag-nurse, nanang. Sige, nena. Sigamat, Carlo. Engineer. Uno, engineer. Tatangmat. Kahit ko agbalik nga maestro. Sige. Hindi pa nagbasa mi iti college, manong name siyempre, tuloy lang tamat pa nagbabarkada mi, pa nagkakeskwala mi, kada mila kinilayla, kabut nagpapada kam ti kurso. Saan kumot na makikita ni Danilo manong name? Malagip kumot mo kasalud-sudin nga dakwada. Nagbasa nga na ni Danilo ta kayo. Uy, malaglagip mo lang di pinaay mo. Anak, salsalud-sudak lang. Kumit kita ka, nung kakanda kita lalaki ka, talas-lasin ng ida. Awamit katakwadan Danilo, di ba? Saan nga dito tinagbasahan na? Dito nga ron, sa baling eskwela. Inadaywan na ka, tapno ti kastag at malipatan na ka. Malipatan na ka ta? Anak ko mga saan? No kaya't nakalipatan, lipatin na ka. Kunang kunan na kanya gini, you're my first and last love, kunan. Kunan lang mo ta. Patsiyempre nga rin kakayat na kaita. Da kami akin ni Mila. Sika manin Layla. Sakto bang sapol kang kuwana. Parbaring siyak ti kayat na. Guwapo iso na, di ba? Kay guwapo. Sinayang mo, Heidi. Sanga sayang na yan. Aging gaman ng naming iti adda ko ni third year college, ag college mo ni Carlo.
Iti baga kanyak datatang kininanan. Anak, anyang tanong, isardi mo pa ilay. Tatang, nanang, please. Amo yun na sumardengak. Diyak tun may ulo pa'y. Tagbasan no ag subliak. Kaya't ko dire-diretso. Walang mag-college mo ni Carlo. Baka marigatan kami nga dakay ti duwa nga college. Nanang, mga asin na po Diyos. Madino ag sardengak. Napimpinas pa ya? Nasaan yung pag-enrollin ni Carlo? Anyo nga ilugrugi ag first year college. Tayo ito naggraduara kon, kada trabaho, iso ti pa nag-college na. Tamno dire-diretso mo. Anam ako nalakay. Kasarita ni Carlo to kayat na. Ngam samot ang kinayat ni Carlo manunemi isot ka po nga talagang inkarigatan datatang kinananang nga pinagbasa da kami ang adwa iti college. Tultulungak mo ti bagik manunemi konforme dito't babaling ko may tulong no kasta nga bakasyon kastamatan kini Carlo. Iso nga no, agkasapulang kam ti kwarta, imbes nga ited amin dananang kinitatang, nayunan da no adaan niya itadda kada kami. Pagka saan napupuutan manunemi ti panaglabas ti panawan, agradwar kami manunemi iti kolehiyo. La, di ba pupuutan nga. Alam ako na Mila. Layla, agradwar tayo. Ket, mayorwar tayo nga ta amin ti panagtekte ti board. Kitlalayin nga tayo at ag-review. Hindi nagturpo sa kon manunemi pinaalaan dakbet at datatang kininanang manunemi kit adumat di kiti imay. Ay, Simeon, kaya Lucreg, tadan dumatan accountant ka anak yo ano, kas pagarikan lang. Awan na, anti. Sabi ko mata, may erwar na ti board na, ito nag-take ti board. Ay, ananusam na ito, balasan ko. Eh di, thank you, Lola. Lola ko nang hangkumot pa lang at Lola. Lola kayo met, at auntie na kayo datatang, kininana. Gamanak, di ka pulos nagka-boyfriend. Hano na, very good. Sa kanto lang nga maki-boyfriend, no, at trabaho mo. Wen, natulong to pa lang ni Carlo. Ito nagraduare ni Carlo, mabalinakton na kasawa. Nagdantong boyfriend ko. Nag-review kam nga rod nga nagkukuyog ka Damila, kini Laila, manunemi, pinas pa nagagayem mi. Aging ka, i-dictate kami, siyempre, kararag nga sabi ko mata, makarwar ka mga talo. Ketuan. Nairwar mga talo, manong, yes. Sabi ko masa, may sa pagtrabahuan tayo. May sa pagtrabahuan tayo. Sabi ko alagay tag-apply tayo na. Applyan tayo amin, timabalin tayo ng applyan. Anya nga tano, at maamamu tayo nga may isang lalaking agayat tayo nga talo. No? No. Ni Danilo. Kumusta ka tayo ni Danilo? Ayan na nga tao itan. Anak kruso na nga ta. Manam mo. Alagad no makita naikari nga agsapat ti dalan nyo, di ka iso. Ang no saan, kaya palos agkit-kitan, at maramit tayo. Aman, makapagkikita tayo ito. Ito no adda ko kwa tayo. Ano nga kwa ka lang akwa? Reunion tayo. Dadyo batch tayo. Reunion tayo ti high school. Ay, wanan niya. Sino ka tamang bukil? At ako mamang bukil, kalagi tayo batch tayo. At dati edit section 1, di ba? Kada tayo ako matiko. Dahil ko mabalilitoryan idi ayan na kataitan. Nagit adda honor na hindi. Baka nagkaasawa naman. Handa na yubra, tilaing da, nagkaasawa da. No, kas pagadagan taawan, iti makapanunot, nga mangbukil ti, tayo, reunion tayo, iti batch tayo, tatay doon. Sigurado ka, uy, na magitam tumanin ni Danilo.
Sigurado nga umay. Manong name natong paltin daw dawat mi. When may sang opisina ti bagyan ng mga talo. Mas daw da nga ron. Nga da kami tinaala, kabarbaro nga naala. Kahit yung masawan, agkakabats kayo. Hala ka da ito, sir. Agagayim kayo mi pay. Very good. Nasiyat to nga sta. Okay nga ron. Nasiyat ko mga ron teamwork yo. Oh, sir. Ang kaya nga babawi nga naala ka na kami. Gabot makapagtitinulong kami nga talo. Adumat manong name di kiti kukwapo nga lalaki nga nadanon mi at talo manong name ngawang pay asawa na. Ngayon di mat makadagas manong. Di kiti mat adla asawa na ti kumidkiday kada kami. Iso naman di kiti agawis kada kami. Dadi mat baro, dadi single, ngawang pay asawa na, di mat akut-kuti. Baka adamat ten girlfriend na. Ngayon maping nga di kiti adla asawa na, kaya suda pa ilag tumasidagmay. Baka kaya't dati fresco kasi kada kami. Ada mamangawis kada kami manunemi at dati kiti patgan mi. Kasi Sir Reden manunemi hinawis na kami nga talo. Napagkam nag-dinner manunemi. Ay, no apa yung inawis kayo nga nag-dinner. Di na kahit asawin nga damay sa kada kayo ang kursunada. I-date kayo. Kaspaset iti panagyaman ko, di good performance yun. Samang na siya active manager, nga mada-active babae niyo. Nasiyat mo kasta sir. Thank you. Awan pa yung boyfriends yun. Awan pa yung papata ka pa lang di mo pa naramanan tinag-kim boyfriend. Sinayang niyo tado nga panahon. Nakapipindas kayo. Narunakin ka, Heidi. Sir, kata kayo nga talo, sikat kapindasan. Numan pinapindas kaya mi. Talagamit, sir. Kapindasan mi. Kaya dinadaan ti boyfriend nga talaga. Ni Heidi, sir. Adda. Ano nga adda? Adda nag-aram kang kuha na iding pinahain na. Da kayo adda? Nag-aram? Doon naghaharap nga na kami, sir, di mo masarakan, di patpatig mo. Hampir siguro ang dimteng, di yung kaya tikas kanya. Ala, sir, kung man lang in-date na kami, kaputa ka, panagyaman mo, iti performance mo. Dahil tayo baro, nga kaopisinahan tayo, handa kayo nga arman, kaputa, at girlfriend dan. Kitsa ka nga rin siya at asawa mo. Kahit ko kumangarap nga na yun. Sino kata kayo di mayan? No. Sir Reden. Awan di mayat kada kami. Ngayon mo kanta may sa kata kayo ng arme. Kayat na kada. Sir, di mi kaya tagbaling nga other woman. Sorry. Sumapol ka lang hindi sa bali. Apang idiktaram na kadwa mila. Anyata mo, baka kayat nila ila. Puno kahit nga hindi. Ay, diyak kayo, sir. Sika lang lakat mo. Diyak man mo, sir. Happy di mo. Nakadado nga lalaki, mabarunta. Happy nga asawa na agkrusunada. Loko ka. Sila muli bagang kahit mo. Ito yung bagang kahit ko. I'm not crazy. Apay, no kayat na, agmauyong ka. Agmauyong ti babae nga gayat, iti adaanan ti asawa, sir. Apay nga rin nga dari iti lalaki, iti asawa na, iti maka-chicks na ka na iti single. Depende ti babae, O sige. Pinadas ko lang yung pasok, barbareng adamay sa kada kayo nga mayat. Aging gaman ng naming adan agaram kadamila kinilayla. Na, adan, kayat ko. Sikalala kayat mo. So nga siguro na kariya, kayat ko. Siga hindi. Oh, man. Kat no aklo namin tunda, aklo nang ni Roger, kat aklo nang tungat ni Laila ni Alex, di
mapasamak to nga agsisina tayo. Una, tano ag-date kami kini Roger, awan kayo. No ag-date mo da Laila kini Alex, awan kami. Siksikan tulangin ti awan ka date na, Heidi. So kuti ka, api nga siyak tagkuti. Awan mo tumasidig kita. Pinanpanunot kumet da ito'y manong nemi, api nga ta. Wano, gapo nga tata, amin nga nagarim kanyak idikit pinhay ko. Samot kat kanila ang Danilo manong nemi tinagarim kanyak. Ngim ni Danilo, timuna nga nagabaga kanyak ti I love you. Nga isot nagarim idadakam pa lang ti high school. Idadakam ti first year college, at doon kita nagarim kanyak yung binasted ko. Second year, third year, fourth year, binasted ko amin nila. Nga mabay nga tayo ta. Awumutan tagaharam kanya. No dati ito'y balay manong nemi agur urayak to magtugtog. Biyernes. Baka daw mang pasyar kanya. Dang sino na jay? Sino masapol na? Lalaki. Sino masapol na? Yaading mo Carlo. Barkada na. Punang alam na damang pasyar kanya. Anak ko ay. Abay, awan pa itang magpaspasyal kang gadya, opisina yo. Awan pa Haging ka manong naming iti may sa nga komperensya ti na ibaon nga imatender. Nakiktutak manong naming di malasin ko. Ni Danilo. Ni Danilo. No kasan kinagwapo na ini, mas gwapo man itan. Pero nga madlaw mo nga talaga. Barbaring madlaw nak. Barang malasin nak. Nakunak tinakam ko. Idikitain nak manong. Imisem. Sana kinidayan. Oh my God. Itan panangari mo kanyak Danilo. Anya da ito yung nga marikrik-nak. Adumat na giti mang kidkiday kanyak ng aping isuna. Na isang sangayan tigidday na. Kasla makidkidayan nga mapaprusan ti puso. Ti barukong ko. Habang umas asadig manong nemi kastawa o na mat panaglagutug, panagdarugudug ti puso. Danilo, agayata kong keng ka. Itan ti panangibagam kanya ti I love you ti fourth year high school tayo. Hi, Heidi. Danilo. Small word. Talaga, Manipod din naggraduar tayo ti high school. Saan ka nga nakikita? Ori siya, hanggang nga nakikita. Kapag sa bali ng eskwela at nagbasaak. Sikat imbuon da ti pisina yo, ng matandat. Owen, ori siya. Kinapad lang nga. Yung paglagi din siya, ti imbaon da. Kat si kamat imbaon da. Tapno, agkita tamanin for how many years? Di ba? Kumusta? Nagalamano kami manong nemi. Madadan di pa nagpitik ti puso. May samot lang aldaw na ito'y konferensya tayo. Ita nga bigan. Maangay ti program. And then, after lunch, so ito ti panakaidasar iti madiscuss. Kalpasan na. Handan nung agkita. Api ko masandan nung agkita. Anyata mo, makadad naman yung pagkitaan nga konferensya. Sa bagay. Una saan kat awisan na. Una siya ti mga awis kang ka. Kinunak ngayong pasaksak manong. Ibabawi kumaang yung jakon may babawi. Api siya ti nang ibagat kas dyan. Isuna kumaang. Kaskulay padpadlaw manong naming nga. Ada panagayat kun ken kuan. Ni istorya kadamila kini Laila manong naming tinapasama. Kanya, nagkita kayo? Uy, nagsasalita kami. Nakasanap pinagwapo na hindi siya kung gwapo man eh. Mila, Laila. Noowan man timarik nakakasto idi. At daitan. Agayata kun.
Agayat ako kinin Danilo. Ket, anak ko na o may nakanto ka siya rin. Baring anak ko na awisan na kanto, tawagan na kanto. Hindi mo lang cellphone number mo. Yung Ted ko, si Kamis mo ng Ted, unang dinawat na. Isakti ng Ted. Ay, nagloko ka. Yung padlaw mo, inalak ba tinamper na? Talo saan ko mauray nga tumawag, siya ako na tumawag. Kasta, nakastakit, siguro, nakaimot lang, at kakastakit. At kasta, anong kasta? Awan man relasyon da idi high school da, ngem, nagayat di lalaki, pinaid di babae. Ngem, kalbasan deta, isu dapat lang katuluyan. Adot kasta mapasama. Kadi, mapasamak to nga takada kami kinanilo. Sabi ko nga, tap numadang kamutin di boyfriend. Tap numaraman ng mutin. Tabay, oy, naramanan yon? Si Kalayla, bisito pa ilay. Agak ken apros. Si Kakarmila, kidkidawan na ng, sakayat ko na ka. Kasanak pero muna ko na ka. Hanak ba't sigurado, isukam dakam kagagasat ni Roger. Uri siya, jak ba't sigurado. No dakam tagasawa ni Alex. Oy, rombeng una deta, protektarin yung salak na kwayo. Dayaw yo. Tamang ano saan nga kayo matlat kakatuluyan. Tapos na kasta, adan to may panakkelyo, itilalaki nga na ikari para kada kayo. Manong nemi makabulan matlaengan, di matla umawagan ni Danilo. No kaanupay. No kaanupay nga? No kaanupay nga gayatak mo tin kenkwana, dinaksamot tin kaya. Aging ka nagring sa cellphone ko. Iso nga tareto, sa akin nakapunbok eh. Abi nga midyak impumbok, hindi. Hello? Hi, Heidi. Danilo? Wan siya. Abay sa mong impumbok ti number ko, cellphone mo? Ang narod. So, diyak among nasiga. Agawa nagtatawakan ka. Ururat nga tawag mo. Kahit hindi mo maura, pa nga nga si kakumat tumawag. Kababay mo ita. Amang madlo ko nam nga. Siya akong di mangidil-dil-dil ti bagkikaita. Timawag at takait kang awisin. Wow! Kasla idi, inawis na ka nagbiriyan data. Kalpasan na kitisot parang ibang idit I love you kanya. Oo. Kasla idi, inawis ka. Dito ito may kaduang awis ko, di ba? May kaduang awis ko. Pagkitaan ta, a dinner date. Ito ba isang restaurant? Yes. Gidong ko nakmanong. Tinawagan nga daw sa Mila kinilayla. Hello, Mila. Hello. Pay. Tinawagan na ni Danilo. Inayos na ang date kami kano. Wow. Talaga? Good luck. Tinawagan ni Layla. Layla. Tinawagan ng Danilo. Date kami. Wow. Good luck. Kasta unang nga tiragsak ko manon naming nga napan, iti ay nga restaurant ngayon bagana. Nga dan nga gururay isuna. Manong nami, tigagar ko, numabalin ko, bakit kumasaday ka ko, makaasday ka kita. Timakder kit sa batin na. Wow. Sinabat na manong nami, nyawat na ti ima na. Agaman nagtadim na ka. Sabi ko mga saan nakadumteng. Kunaklan arakupan na. Inabrasa ng maglagayan. Nung anta siya ti makibeso-beso king kuana. Tap numalang ab na ti inredic nga kinabanglo. Dati kabimbintasan pa nga padok tinsuot ko ha. Ti baga nga datatang ginanang nga kabimbintasan. Implas na naman nung name ito gaw ko nga medyo impunas na pa iti ima na. Apo very gentleman ha. Tugo ka. Urahin ta na yung in-order ko para karagam. Alat ti mariknam. Siyempre, naragsa ka. Dito ti may kadua nga awis mo kanya.
Imo na, di data pa lang ti high school. May kadwa, itantat magpadatan nga ti trabaho ko na. Ah, tignan na ito order. Mangantan. Inlabayan nakpay mano. Kahit mo ito, kahit ko amin. Ngam sa mo pagigiddanin maalak tulatan hindi at tuma. Thank you, Danilo. You're so good. You're so gentle man. Nagasgasat ti babae nga para kang ka. Manganta ka natin. Sige. Inimas ko tilangan mano. Na isang hindi ito nga daw. Barang na ulitan ng ibagati, I love you. You're my first and last love. Ang imbaga na idi. Damo naknawisan man. Inimas mo palatangan? Imas, da imas. Yung santa nga na ibos. Kaya mo itik out? Sika nga eh. Sika. No kayat mo angit di itik out ko. Tapos no marama ng matigikabsat ko. Kaya datatangkin nanan ko. So ano nung tumatagrador ni ading mo, di ba? Ni Carlo? Amam mo ni Carlo? Amam mo. Kabuta, barkada na. Sino? Barkada na. Sino? Di barkada na. Jay, ibagam nga nagasat. Ibaga ka nagasat nga? Isong inawis ka. Tatlong personal nga, edad ko keng garetoy. Ano na ito? Awate mo. Card? Invitation card? Wedding invitation card? Ama mo ni Carlo nga ading mo, jagbalin nga, bride. Agkasawa kami. Nagkarelasyon kami di, at takang pa lang iti college. Agkasar kami nga puta, medyo, at nagpitpitik sa klub na. Umay kanto ha. Ora ito umaymat ni Carlo. Daka ito kang kapsat umay. Muna ibang likiti, dati nga ada, kinaskulaan tayo, agbabarkata kayo samat. Agkakobisinahan kayo. Well, may laki ni Heidi. Ayaw mo tayo da. Danilo, congratulations. Advance happy wedding. Ngapapin nga sila agar arupos na kitalawang. Awan. Awan, ni aman na ito. Ada ka din ibagak na pagsangitan? Hindi na pakadanagan. Excuse me, naklaway dyan CR. Nakbasit comfort room. Nagtartaraya kun manong naming na paniti CR. Tanito'y kung pinalubusan na kita. Agararubos nga luwag. Danilo, nagsakit. Nakasagsakin. Nakasagsakin, Danilo. Luka, ano pa eh? Try ko. Anong paro ko ba eh? Luka, ano pa eh? Nga iso da ito yan, tinituding nga panawen. Nga mabalin ako nga maki-boyfriend. Luka, ano pa nga makarik na akong iti ayat kayong kadanilo. Tiyamok, kinawis nagtam na yung bagamit, I love you. Nga you're my first and last love. Nga kastay bagam ini. Ninamlamak ka sa tati mangit ko kay kagim kayam. Personal nga etad mo ti invitation card. Hindi pa lagi kalesa mo dito sa bali. Sabi nga saan nga siya, Danilo. No kaano pa yung agayata kung keng ka. Isumatenti ka ang dati babae keng ka ikalay sa. Apay, Danilo. Apay. Saka lang ko mga organ nakikita, pay.
Tapno namin pinsaling nga saan ka nga sa anak arik na ti ayat kaniak. Ang kawamanganak pa mangita pa ay Danilo. Rabutan na payagak manunemi iti CR. Yung may nakdinan. Ngam saan ka namat nga mabalin ti sumrek manunemi iti CR di kiti babay. Nagururay isunit ti Lord daw. Nga medyo pinakunyan na. Heidi? Are you still there? Heidi? Nagbayag kan? Matagtakan nagmaururay ka. At akadidakas na pasama kan? Ang karigatak manunemi pinunasak, tirupak, nagdaramusak. Pinunasak, ngamdandlaw na nga talaga. Nagsangsangit ka. Wen, ano gutek? Dito ka nagsangsangit, Danilo. Gabat na Jack, mag-awidan, tiniknak. Nakahit ko nga tagsangit. At nakatibasol ko. Jack ni namnama. Natibagam kanya. Isong inamis na. Kat personal imbitaran na ti padakikales samit sa bali. Uno balis mo ka dito eh. Kada di pa nang pasakit ko ka. Danilo, saan pa ilang eding at tiyempo? Kadagito yung at tiyempo mabalin. Tiamok at I'm sorry, Heidi. Inahit ka nga talaga. Ngem, kaputaan, tinaklon. Isod gapon na nga, saan nga may mesang eskwela ti, nagbasahan ta. Talagang kinayat ka nilikdikan. Tapno malipatan ka. Nagrigat ka, linipat. Saka lang nalipatan ng idibam amok ni Olga. Data asaway kita. Nabadaki din iti third year college. Idi adan ni Olga iti biyag ko. Nalipatan ka. I'm sorry. You're my first love. Ngam saan nga si Kati nagbalin nga last love ko. Saan ko man ibaga nga ni Olga ti first love ko, nanti ka second love ko. Amo na. Ibaga keng kuha na ito. Heidi, I'm sorry na nasaktan ka. I'm sorry. No kaano pa yung amin nga mabalinan. No kaano pa yung amin nga makariknak matinti ayat. Saan ka matgaya man nga mabalin? Dumdeng tumit lang ti kundaway. Kas kanya, nasaktanak mat ngam nalipatan ka. Nakasara kak titaw talaga para kanya. Iswakas tamat idaw-dawat ko keng ka. Heidi, nasaktan ka man. Ngam dumting tumitlayang tilalaki nga naikari nga mangagas iti tang asugan. Anong naimi na tutak iti arakupen na. Ruben ka din arakupen na. Arakop ti may sangayam. Na dati-dati nga mga ipatpatikin na. Nagyaman na. Pagkakait ka pa yung agkan. Amot na. Amot na. Di mo kayat? No. Di mo kayat. Ang gumot nga ipilit. Hindi ka natin. Itulod kayo balayo. Saanin? Natutulugan dito nga pagluganan. Sabi ko matumay ka ito. Ayan? Tsakla mo. No may turod kunto ngay matangan ti pa nagkasar mo. Masaan nga siyak ti kasar mo. Yung bagak da ito yung dagos kadamila kinilaylay di makasangpet akong dito balay manong naming kat na. Ala akit. Ala, makipag-na kami kan ka, friend. Makipag-na kami kan ka. Hinday ito? Sika, ano kayat mo? Dajay, agbaling asawa na. Agam ang muta ni ading ko, Carlo. Basta, so nga mapandumad ni ading ko. Di agkoy ka ito. Ako ko kita ito.
Kabay lang nga matangan. Ako huwag tayo ito. O sige, hintayo. Kita barbaring no, alisto ka makalipat, friend. Kita mong kadlaing ni ayatan niya. Manang name na ibagak kin Oscar ti amin. Kahit mo sawa man, di, mga asawa kin ni Olga, nagharim kin ka edi? When? Idadakam pa lang di high school. Yung pinahay ko. And then, nagkita kay Balbali tumay sa konferensya. When? Nakarik na akong ti ayat. Kat kastaw ni ragsak ko, di at tawagan na. Gabutad da kano. Nasket ng ibaga na kanya. Tinamnamaek, katsak pa lang tipat patag na. Yung nagsakita ko, idi iyawat ng ti wedding invitation. Tag-asawa taga yung Olga. Nakikita ko na yung anong Danilo. Guwapo nga talaga. Barkada na siya asaway na. Wait. Di hampir ka rin naggraduar. Ama na. Ito naggraduar ako ba't di manang mat. Di mo naggraduar ako. Gaya man eh. Manang managlilipatan dito ta nasaktan. Di umay ka to? Umay kam to nga talo. Dakam ngagbabarkada. Napanggam nga rud, manong naming at syempre, nag-amu kami, nam-amu ni Olga. Umis-isang kanyak manong naming, nakaslada kay papananda. Siguro manong naming at inistorya ni Danilo. Inistorya na siguro. Okay, inistorya. Di mga ngayon ti reception, manong reception, mga ngayon ti seremonya. Check na pupukutan manong naming nga, nagted-ted di kitiluwak. At saka munoan niya kay papanan na. Baka maudi siguro nga pa nagtagtilawak para kin Danilo. Yung sa balit na kapukusan manong name iti matang ko. The best man. Kinolding ko daw mila kini Laila. Wapo di best man niya. Wen, kasla nagugwapo mo ni Danilo. At damatin ni Alex ko. O dumating ni Roger ko. Mga ano si kaparaking ka. Anat nagan na yan? Dumagam ah. Ay, nana, amo mo yung nagan na niya ko ah, best man? Ay, ni Arnel. Kapinanong takin ni Danilo. First cousin da. Barkada na kasinsing. Ay, gasta. Nagkaradwaran da ba? Nagkaopisinaan da. Wala. Apay, nagkursunata kayo. Adda kwa. Ada girlfriend na. Nyakman amon, ada girlfriend na. Nawan sapay. Hoy, awang kanupay. Iti reception manong name pinanawan dak damila kini Laila iti table ngayon mi. Iti pagamuam manong name itadagtugaw iti abay ko. Ay. Arnel? Amunak? Naamok tinaga mo siyempre. Sikat ti best man. Ti kasinsin mo. Abay may ka. Imbaon nak ti puso. Ha? Imbaon nak ni asin. Kakadkadoin ka, nagmay-mess ko na. Kadi, anak, kumusta ka? Kastoy. Amok ti istorya yu kini Danilo. Hindi si istorya na kanya kidi. Di ba lang? Sa bali kami tinagraduar ti high school. Ngayon, nagkaskulahan kami iti college. Nagpagpata kami iti kurso. Adamaten na nakasagana nga ikasar mo. Si kamaten ti sumublat. Awang pa nga ron. Sapsapulak. Barin mo kayat na. Ikaw na si kamaten. Ano tayo mo? Saan kayo? Saan nga da kayo? Danilo. Ano tayo mo? Baka da kayo ti kasinsin na. Nga kasinged na. Tulungan ka manglipat kay kuha niya.
no palubusan na. Si Kamit Arnel, umay kanto pa siya rin di pala yun. Kadag pa yung sumanong name, umay nakpinasyar. Ay, sumbrek ka, sir. Arnel tinagan ko, tata, nalagto ka. Amo ka di nga italay nga damang pasyal, itanak mi. Dito yung balay. Ay, opo, ngortsak ngor tinagasat. Hindi, agbasbasa pa ilain. Ada kita aglaylayat kung may pasyar. Ang moda nga ipalit ko. Hindi nakapagradwa rin. At mabalin ko mga nagtrabaho, mabalin nga umawat ko man ti agpasyar dito, ay matibang pasyar keng kuwana. Hindi dati ko ang pasyar keng kuwana, kat di dapat tin kayat. Apisan da kayatin tata. Ikit CPA, hindi armanda. Idin to tayo sudag. Dapat ngayong masensaw. Ipaindan yung bagida. Kasano pa nagamam mo yun, baro? Pangur-urayan tat panagsuksukat na. Kahit nasapamot pa lang kami, nampay lang adi ko si tayo. Inistorya naman nung naiming amang ay, kasta. Kasinsin mo, na dyan nangarap kong kuha na di at kay high school. Ang dati high school. Yung pinaay na. Ang itrumpi ko na ipayad na ta. Isumot, tibilid mo yung kuha na iti. Karina iti bagi na. Saan makiboy-boy pa rin. Kaya di nagkita dati may sa komperensya. Nakarik na kanon ni Heidi iti ayat. Kasi ako nakatiragsak na iti inawis ni Kasin Danilo. Ngayon tatno, imbitaran na para ti kalesa. Ya, pagkita lahat istorya ya. Ang isuda ta, handa ka na ikari. At dapat kiti pagpintasan na, no apay nga pinaay ti anak ko, na dyan nga kasisin mo, apay ko na. No, nagkarelasyon da, kat kabayatan nga kalkalil, da, handan ko nakatapal. O, di natunday ko matarapaap da. So nga, pagsayatan na. So, na kita saan nga na ikari, tata. O, dato yun na. Tapi lamang mangikos saritaan nyo, tatang. Arnel, alagad na lang mugay mami, di pagbaga na kita nyo, ngalulitan na. No, anya tranta ni Arnel, lisot pagsaritaan nyo. Dito yun manong naming nga nangkak. Iti sa baling ang laki iting, I love you. You love me? Siya ti first love mo? Sabi nga sa musong batan. Ada inayat ko din yung pinain na. Iso nga, Jack pa pulos daan ito girlfriend. Napiyakin Kasin Danilo ta. Dada pa lang hindi fourth year college, dada relasyon na. Tulong ka manglipat. Kasi no kumart nga malipatak, kasinsin kayo. Madagdakamat talata. Wala saan kit? At damat pagkakainga sa mga kasinsin, no? No ayatan ka man, saan nga gapot ang kasinsin kay ni Danilo? Gaputa, mariknang ka talaga. Ururayak, amariknang. Handakit o na mabayag, ha? Ang mga naparigatan na, kita ibawin ko sa bali. Sila ka na bubut-buting. Kunak lang na dyan, warning ko lang. Wow, mga baybayagan. Manong name iti kanayon na panagtawag kanyak, nagsarasarita kami. Iti kanayon na panangawis kanyak. Kat jakmad mapagked-kedan. Talo nga bulan manong. Idaklunan ti panagayat ni Arnel. Yeah! Congratulations, Heidi friend. Mapadasam mo't laing ti madan ti boyfriend. Akas iti padas mo kinilayla. Saan nga virgin ni Layla. Uy, sinakunakin ka. Sika Ano nga siya? Wala, nag-gestro di. Wala, napadasan mo, naaramin yung kini Roger ala. Dahil kayo man na. Pinapilit kayo man na. Takay mo lang makasungbat question yun. Virgin kayo pa lang uno sa akin. Naging ka man ang naming nga idiadtan inem nga bulan ni. Injayan ang tikalisa. O ana, umuno na akong gana kayo. Diyan ba't lang kami nag-awis ni Roger? Huray ni Alex. Di mo na nakaroon.
O sige, sinungar kata kayo timid ubunor ko. Kedua kayo mat. Akit ag-jack-in po kami na. O, naabak kami la, di siya timid ubunor. Nakaragsak kami kini Arnel manong nemi itidayta nga panagkalaysa. Kat siyempre, inihawid nak dito'y balayda, dito yak manong nemi, dito'y kong impaay itigiya, sal-salamat matag kakidapirhen. Kalpasan, tiway sa ngatawan, si Maruno ni Mila, nga nakikalaysa kini Roger, subali pa nga tawan ni Laila, kini Alex manong nemi. Adami ng asawa mi nga talo ket nagtultuloy iti panagpapadami iti pagtrabahuan. Agi inistorya kami matanagit may pangkara kita mapaspasamak no kasano ti panagpembang naken ka. Kaya ganitang istorya. Agi nga sak lang ti muna nga nadaan ti anak manong nemi sa gigitlo kam amin ti anak da kami nga talo. Ngaging kakanito manong nemi. Ako kumadre, ang gagayem kami nga nasigit itong galmay sa kada kami. Mano. Kahit natungpal, manon nimi ti panangitaw, dawag mi nga sapay ko mga da kami, nga talong agagayem, kahit na siya ti pagbanagan, ti isagana mi, uno bangunan mi nga pamilya, anaragsak kami. Siyempre, sa maliklikan, nga adadagidigon daw, nga kikita kami, kada Danilo, ken ti asawa na, ken dagiti anak. Ay, kasla iti kalmanlaing manong namin nga napasamak ti amin nga nabayagin nga panawin. Kapag tatakilin, di kita anak. Dito nga ron, ti pagkasalita, ket thank you, itilaing mo nga nangurnos, kalpasan na insend ko keng ka, ti details na through your messenger, ket thank you, tilaing mo nga nang ibasa. At sabi ko matad na ibatik nga adal, liwliwakin pagsalmingan ti biyag. Tuwing nga ron, agyaman nga pagayam mo, Heidi.